Sobra yung kahihiyang binibigay mo sa tao at hindi ko gagawin yun. Hindi ako magpapaawa dito. Wala akong pakialam sa awa ng kahit sino. Kailangan ko sarili ko. Okay? Wala na akong pakialam kung saan makarating to after, kung ano na mangyari sa akin after, wala na. Importante sa akin ngayon malabas ko yung totoo. Hindi ko sila nilayo sa'yo. Ikaw ang nagsasabi kung sino-sinong mga artist. At kung ano yung ginawa mo sa akin, na pagsasend mo ng convo kung kani-kanino, ganun din yung ginagawa mo sa kanila. Sinesend mo sa akin lahat ng convo nyo. Every time may manghihingi sa'yo ng pabor, ng ganito. Bakit ka ganyan? Tutulong ka, magpipresenta ka, tapos pagkatapos magkaroon sa'yo ng utang na loob. Sobra yung kahihiyang binibigay mo sa tao at hindi ko gagawin yun. Hindi ako magpapaawa dito. Wala akong pakialam sa awa ng kahit sino. Kailangan ko sarili ko. Ako gumawa ng video nito. Malungkot lang sabihin ng bakit ko ginawa tong video. Sumakto pa pang second year kong anniversary sa vlog industry. Ikinalulungkot ko na first vlog ko to na parang malungkot dahil lahat ng content ko gusto ko happy vibes lang, good vibes lang para sa lahat. Pero sa part na to, I think you are one-sided. Kasi kaibigan mo. So okay, ang system niyo pala ay kampihan. Kampihan kayo. Walang problema. Alam ko, hindi man ako napatawad ni Jelay. Naiintindihan ko. Nasaktan ko siya. Hanggang ngayon, palaging sorry ang nasa puso ko. Walang problema. Alam mo yun, kung naging one-sided ka na ngayon dahil bawal ka na ikulab eh. Kasi si Ate Jelay, ganyan-ganyan. Naiintindihan ko yan. Maraming artist na ayaw magpakulab. Ba't ka nandito? Tinawag ba kita? Utang ina mo. Huwag ka manood dito. Huwag ka manood. Huwag ka manood dito. Good news. Huwag ka manood. Magatukat ka. Tama. Ito ka. Papakain ko sa'yo to. Ganda ko sa mula to eh. Nakakaputi ang ugali to. Mamumuti ang ugali mo. Hehehehe